Para sa mahigit 3 bilyong tao sa buong mundo, kanin ang pangunahing pagkain sa hapag. Kasama na riyan ang mahigit 100 milyong Pilipino na para nga sa atin, rice is life. Sa patuloy na paglobo ng populasyon sa bansa, tumataas din ang presyo ng bigas. Sagot nga daw sa problema, mag-import. Kailan nga ba nagsimulang mag-import ng bigas ang Pilipinas? Here's what you need to know. Bago pa mauso ang pagkain ng kanin sa bansa, mga halamang ugat gaya ng gabi, taro at yam ang itinanim noon ng sinaunang Filipino. Nang dumating ang mga mangangalakal mula sa Mexico, natutunan nating kumain ng mais hanggang matuklasan ang pagtatanim ng palay. Kung titignan natin, umusbong yung agrikultura sa lahat ng mga lugar o yung patag kung saan malapit yung ilog. Nakita natin dito sa Mesopotamia, sa Nile River, sa Egypt. At dito sa Pilipinas, ang pinakamalaking ilog natin ay ang Cagayan River. Kaya sinasabi ng mga archaeologists na ang sinaunang pagtatanim ng bigas sa Pilipinas ay nagmula sa Cagayan. So ibig sabihin, bago pa dumating yung mga Kastilang mananakop noong 15th and 16th century, malamang kumakain na ng bigas ang mga Pilipino. Mabusisi ang pagtatanim ng palay noon dahil hindi pa uso ang kalabaw. Gamit ang malaking patpat, binubungkal ng mga kalalakihan ang lupa at ang mga kababaihan naman ang nagtatanim ng binhi. Noong panahon ng mga Kastila, naging status symbol ang pagkain ng kanin. Ibig sabihin, mayayamang angkan lang ang nakakakain ng masarap na kanin. Bukod dyan, naging malaking impluwensya din sa mga Kastila ang paggamit ng bigas. Mayroon din tayong naging impluwensya sa mga Kastila at maaari natin sabihin na yung impluwensya natin sa kanila ay lalong umusbong din yung kanilang culinary culture, no, dahil nga sa exchange of trade. Of course, no, 300 years ang kanilang pananakop sa Pilipinas, katulad na lamang yung paella na tinatawag natin kung saan ito ay mga luto ng kanin at malamang ito ay isang fusion of technology mula sa Pilipinas at Espanya at sa mga iba pang nilang sinakop na mga bansa na kumakain ng mga bigas. Mula Cagayan Region, ginawa naman ang sikat na Banawe Rice Terraces. Lalo pang umunlad ang pagtatanim ng palay sa Nueva Ecija, na mas kilala na rice granary ng bansa. Masagana ang ani ng palay noong dekada 40. Pero nanganib itong maubos noon dahil sa digmaang pandaigdig. May mga ginawa akong mga pag-aaral din sa mga indigenous people sa Bataan. Wala talagang mga nagtatanim dahil nakatuon ang mga tao noon sa gera. Anong panahon na yun, ang kinakaan nila ay mga root crops at of course mga canned goods na dala ng mga Amerikano. Naputol ang pagtatanim ng bigas at naapektuhan yung pag-e-export at pag-i-import natin ng bigas. Kaya nga may salita tayong ating mga lolo at lola noon, nagdidildil sila ng asin noong panahon ng digmaan o giyera dahil nga wala silang makaing bigas noon o kanin. Hindi lang Pilipinas ang naubusan ng bigas noong dekada 50. Maging ang ibang bansa gaya ng India na pinakamalaking producer ng bigas sa buong mundo. Kaya naitayo yung international, yung IRI, International Rice Institute, dahil nga sa hindi lamang ang Pilipinas ang nagkulang ng bigas kundi buong mundo. Natatandaan din natin na nagkaroon ng famine o yung panon ng taggutom doon sa India noong 1950s at nakatulong yung IRI. Mula naman 1970s to 80s, nagsimulang bumaba ang produksyon ng palay dahil sa mga bagyo at tagtuyot. Dito na nagsimulang mag-import o kumuha ng bigas sa ibang bansa. At ang problema sa bigas, nagtuloy-tuloy hanggang ngayon. Ayon sa mga pag-aaral, mas mataas na raw ang pag-angkat ng bigas ngayon kumpara sa nagdaang taon. Halimbawa na lang noong 2022, mahigit 1 milyong metrong tonelada ang importation sa bansa. Pero ngayon, halos triple na ang bilang nito. Ang pag-import ng bigas ang isa sa nakikita nilang solusyon sa pagbaba ng presyo ng bigas. Noong unang panahon, mga ini-import natin mapipilang lang sa ilang libong tonelada hanggang several 100,000 tons.
Pero nitong mga 90s pataas, minsan umaabot na ng mga bilyones na tonelada. At ito nga, itong nakaraang 2022, tumala tayo ng 3.7 million na tonelada na number 1 tayong naging importer sa buong mundo. Ibig sabihin, patuloy na bumaba ang supply ng palay sa buong bansa. Lalo na tumaas din ang populasyon sa Pilipinas. Kasi nga nagkaroon ng patuloy na pagtaas ng demand. Every year naman, tumataas ang demand natin ng dahil sa population growth. Tapos tumataas din ang income natin at dahil lang dyan, meron ding sinasabing income effect. Actually sa ibang bansa, negative na yung income effect. Pero sa Pilipinas, nandun pa tayo sa dakong positibo yung income effect. Kapag tumataas yung income, dumadami din yung konsumo ng bawat household ng kanin or bigas. So patuloy na pagtaas ng demand, subalit may mga pagkakataon na ang supply ay limitado. Paraan din ng bansa ang pag-i-import para madagdagan ang kakulangan sa bigas. Mas madaming supply, mas mababang presyo. Pero ngayong taon lang, nagkaroon ng pandaigdigang problema sa bigas. Now this year, nagkaroon ng abnormal na paggalaw ng presyo sa international market. Dati-rati medyo banayad yan, lalong-lalo na nung una tayong nag-open up ng imports natin noong 2019. So banayad siya, pero nitong 2023, biglang humataw ang mga presyo nang dahil sa mga pag-anunsyo or pagmanta itong El Nino at yung pagsasara ng India, isa sa mga number 1 or in fact number 1 siyang exporter ng bigas sa buong mundo. Pinagbawalan niya yung pagpapalabas ng non-basmati rice. So talaga nag-react ang mga world markets at bumulusok ang mga presyo at naramdaman din natin. Climate change at land conversion ay ilan lang sa mga dahilan kung bakit patuloy ang pagbaba ng supply ng bigas sa bansa. Yung iba naging commercial lands, naging malls, golf courses, kaya medyo kulang yung lupa natin, arable lands natin sa pagtatanim. Yung iba, ang problema natin sa bigas, dahil na rin yung mga magsasaka natin, hindi sila nabigyan ng tamang lupa. Pang-anim ang Pilipinas sa may pinakamaraming konsumo ng bigas sa buong mundo. Maraming Pinoy ang nangangamba na hindi na makabili ng bigas sa taas ng presyo. May alternatibo naman, pero hindi pa rin ito sapat. Okay, so syempre pag umabot sa ganun na yung presyo, no, 80, 90 pataas, syempre ang mga tao mag-aalala na yan at maaaring mag-switch na away from rice. Ang tanong is, sapat ba yung mga alternatibo? Yung tinapay, ni-import din. Yung mais, karamihan naman ng mais natin ay hindi pang kaing tao, kundi pang kaning hayop, no? Kaning baboy. Yung pang feeds. Although sabihin natin na kamote is an alternative, no? Na nabanggit nga ni DTI Secretary. Mahal din naman yung kamote at saka hindi naman palaging available sa merkado, no? Hindi katulad ng bigas na everyday na pumunta ka, makikita mo yan. At isa pa, ang kamote easily perishable. Pero ang bigas or better yet palay, naiimbak mo yan. Tanong ng maraming Pinoy, may pag-asa pa bang maging sapat ang rice production at supply ng bansa para hindi na tayo mag-import? Siguro ang mas magandang ambisyon ay number 1, ang mga Pilipino maging mas maluwag yung pangkalahatang pamumuhay so that regardless paglaro ng presyo ng pagkain, can afford naman tayo. The other one is hindi lang ordinaryong tao sa mga lansangan, kundi pati yung mga magsasaka ay maging pa-asenso na rin sana, majority niyan. No? So pag tumaas ang presyo ng bigas, sila din nasasaktan. So, however, ang farming community natin, ang pinakamataas na poverty, doon sa 18.5% ay definitely mas mataas doon. Siguro kailangan improve yung perception na kailangan sagutin ang mga problema kaagad-agaran.